Magandang araw po mga kapatid ko sa Panginoon. Samahan po ninyo ako magnilay sa ating napakagandang ebanghelyo sa araw na ito. Ikaapat na linggo ng Kuwaresma. Ako po si Ruel Morales. Meron akong isang larawan ng aking ina sa isip ko noong ako'y bata pa. Nakaupo siya sa tabi ng aking kapatid na noon ay inaapoy ng legnat. No? At dahil sa tansya ko ay lampas na ang hating gabi noon ay sigurado akong hindi pa siya natutulog. Binabantayan ng aking kapatid sapagkat may mga pagkakataon na siya ay nagkaka, nagkakakumbulsyon no? at maaari niyang ikamatay. Kaya tuwing kami at lalo na ang kapatid ko na yon ay nagkakasakit, binabantayan siya ng aking ina kahit na hindi siya makatulog upang siguraduhin na, na hindi tataas ang kanyang lagnat at nasa mabuti siyang kalagayan. Sabi natin walang makapapantay sa pagmamahal ng isang ina, di ba? Ang pagmamahal na ito ay walang hinihintay na kapalit, wagas, mapagpatawad. Kahit paminsan-minsan o siguro hindi lang minsan, ay sinasakta natin ang kanilang mga puso. Sa Ebanghelyo ngayon ay sinirarawan ni Jesus kay Nicodemus ang pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan. Ang madalas nating wikain at pagnilayan ng ikatlong labing o mas kilala sa John 3.16. Sabi ng, sabi ng Biblia, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Meron pa bang dapat patunayan ng Ama sa atin hindi ba't sa Biblia ay paulit-ulit niyang pinatatawad ang mga Israelita sa kanilang mga pagsuway sa Diyos? At maging sa ating panahon ngayon, tayong mga mananampalataya na ay mas pinahahalagahan pa natin ang ating kagustuhan ng higit sa kagustuhan ng Diyos. Sabi nga ng iba, marami sa atin ang mas marunong pa daw sa Diyos. Siguro nga, dahil sa ating kapalaluan at yabang ay tilabaga, hindi na natin kailangan ng Diyos. Ito ay marami pang ito at ang marami pang kasalanan natin ang nagpapalayo sa atin sa kanya. Sabi nga sa pagbasa natin ngayon, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Kinasusuklaman ng mga gumagawa ng masama ang ilaw, ni hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanilang mga gawa. Kaya naman sa ikaapat na linggo ng Koresma ay ipinapaalala sa atin ang Ibanghelyo ni Juan sa ikalabimpitong talata. Sabi niya, isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Mga kapatid ko sa Panginoon, may katuturan lamang ang buhay natin kung tatanggapin natin ang dalang liwanag ng Diyos sa kabila ng ating yaman, kakayahan, ng ating mga tagumpay, ng ating magagandang gawa. Kailangan pa rin natin ang pagliligtas ng Diyos. Hindi natin mabibili o matatapata ng ating kaligtasan sapagkat buhay ni Kristo ang ibinuwis upang ito ay ating makamit. Tanging iyon lamang ang sapat na kabayaran sapagkat ang karapat dapat sa atin dala ng ating pagiging makasalanan ay kamatayan ang dalang liwanag ni Kristo ay nagbibigay kapatawaran at buhay na walang hanggan. Hindi natin matatawaran ang pagmamahal ng Ama sa atin. Hindi mapapantayan ang pagmamahal ng tao maging pagmamahal ng isang ina, ng isang, ng isang ina kagaya ng aking ina, ang pagmamahal ng Diyos. Ang tanging nais niya ay ang tayo ay manampalataya at tanggapin sa buhay natin ang kaligtasang alay ni Kristo sa krus. Sa ikadalawamput isang talata, sinabi ng Panginoon kay Nicodemus, Ngunit ang namumuhay ayon sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang maihayag na ang gunagawa niya ay pagsunod sa Diyos. Banga, bagabat dala ng ating kahinaan ay patuloy tayong nagkakasala, naniniwala tayo na ang liwanag ng kanyang pagpapatawad ay kaligtas at kaligtasan ay nasa sa atin. Dahil dito, mamumuhay tayo sa liwanag at magagawa nating sumunod at mamuhay sa kagustuhan ng Panginoon araw-araw. Mga kapatid, ipanalangin natin na maging ganapnawa ang ating pananampalataya at pagtanggap sa Panginoon sa ating buhay. Magandang araw! po sa inyong lahat at pagpalain po tayo sa linggong ito.